Hi, may nakaupo? Wala. Upo ka lang dyan. Salamat Punong-puno pala itong kantin kapag lunch break. Ay, oo. Masarap kasi yung pagkain dito. Mura pa. Sabi nga nila. Bago ka lang dito? Parang hindi kita nakikita dati. Oo, kakastart ko lang nung Monday. Sang department ka naka-assign? Sa marketing. Ikaw? Sa accounting. Matagal ka na ba dito? Oo, matagal-tagal na din. Okay naman. Dito? Oo. Mababait yung boss sa yung mga katrabaho. Kaya kahit medyo malayo yung bahay ko, pinagtsatsagaan ko. Bakit? Saan ka ba nakatira? Sa Sampaloc, sa G Tuazon. Talaga ba? Taga doon din ako Saan dun? Isang bahay pagkatapos ng Lourdes Bakery, alam mo yon? Yung kulay green yung gate? Oo, yun nga. Dinadaanan ko yun. Doon ako nakatira sa pang-apat na kanto, pagkatapos ng bakery. Oh, halos magkalapit lang pala yung bahay natin. Ano sinasakyan mo pagpapasok ng office? Nagmamaneho ako. Actually, college pa lang nagdadala na ako ng sasakyan. Hindi ako masyadong sanay mag-commute. Buti ka pa. Nakakapagod mag-tricycle, mag-jeep at mag-tren araw-araw. Hindi pa ako nakakarating dito sa opisina, pagod na ako. Kung gusto mo, sumabay ka na lang sa akin. Madalas naman diretso uwi na ako sa hapon. Kapag umaga naman, mga 6 a.m. ako umaalis sa bahay. Pwede kitang daanan kung ready ka na. Talaga ba? Salamat Oh, paano? Kailangan ko nang bumalik sa table ko. Daanan mo na lang ako kapag uwian na. Kapag nauna naman ako, pupuntahan kita. Oh, sige. Thank you See you later. See you! Wala na namang galawan. Ano ba yan? Bakit kaya ang traffic na naman? Ang aga naman nating umalis, di ba? 6 a.m. pa din. 6 a.m. mo ko dinaanan gaya ng dati. Bakit hindi tayo umuusad? Oo nga. Wala namang banggaan. Parang ang daming sasakyan sa kalsada. Alam ko na. Hindi ba unang araw ng eskwela ngayon? Kaya siguro maraming sasakyan. Oo nga. Pasok ka na nga pala ng mga estudyante. Alam mo sis, huwag na tayo ma-stress. Makakarating din tayo sa opisina. 8:00 pa naman ang time in natin, di ba? Sa bagay, drive-thru tayo ulit malapit sa office. G, bili tayo ng breakfast meal. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Overtime ka na naman? Oo. Kailangan ni boss tong presentation deck para sa client bukas. Siyempre, check pa niya yan. Baka pag natapos ko, may biglang ipabago. Kung bukas ko pa ipapasa, baka wala na akong oras mag-revise. Sa bagay. Hihintayin mo ako? As if naman may choice ako. Alam mo naman lagi akong sumasabay sa'yo. Bakit hindi ka muna mag-commute para makauwi ka na? Ayoko makipagdigmaan sa ibang commuters, te. Namamahala naman ako sa Grab. Kalahati agad ng sweldo ko ngayong araw. Doon mapupunta. Samantalang sa kotse mo, komportable na, libre pa. Pasalamat ka, dinadaanan ko yung bahay niyo papasok at pauwi. Laki nang natitipid mo sa pamasahe. Kaya naman love na love kita. At kahit ilang oras ka mag-OT, hihintayin kita. Smart mo talaga, girl. Very. Mabuti naman maluwag na ang kalsada. Ang bilis natin, oh. Sa stoplight lang tayo tumitigil. Late na kasi. Nakauwi na yung mga galing sa opisina. Pero biyernes ngayon. Di ba pag biyernes madalas traffic? Kapag maaga-aga pa siguro. Yung tipong papunta pa lang sa gimikan yung mga tao. Ano nga pala ang gagawin mo ng weekend? Lalabas daw kami ni Ronald. Parang napapadalas yung paglabas-labas nyo ni Ronald, Oo nga eh. Nasasanay tuloy ako. Kaya kapag wala siya ng weekend, for work o kaya may ibang lakad, namimiss ko. Naku, Hazel iba na yan. Parang alam ko na kung saan papunta. Ano daw? Pabasa nga na nakasulat. Thank you for making me the happiest man on earth. Galing kay Ronald yan, no? Oo, magkasama lang kami kahapon. Sana inabot na lang niya. Sayang pa yung delivery charge ng mga flowers na to. Ang dami pang sinasabi, kilig na kilig ka naman, Halata ba? Oo, obvious na obvious.
Ano naman ang ginawa mo at siya ang pinakamasayang lalaki sa balat ng lupa? Sinagot ko. Talaga ba? Oh, bakit parang may bahid ng pag-aalala dyan sa mukha mo? Threat niyang si Ronald sa buhay ko. Ang susunod na eksena niyan, ihahatid at susunduin ka na niya sa opisina. Paano na ako? Hindi na ako makakasabay sa'yo. Hindi. Malayo-layo sa atin yung office niya. Saka, dahil nasa sales si Ronald, iba-ibang oras ng pasok niya. Huwag kang mag-alala. Hanggang pwede, makakasabay ka pa din sa akin. Mabuti na lang. Oh, Ronald, napatawag ka. Maaga akong nakabalik ng opisina galing sa client. Pauwi ka na din naman, di ba? Sunduin na kita. Kain tayo sa labas tapos nood ng sine. Pwede naman. Pero okay lang bang isama natin si May? Ha? Sino si May? Office mate ko. Sinasabay ko kasi yun sa pagpasok at pag-uwi. Mahal, minsan lang tayo mag-date. Bihirang magtugma ang schedule natin. Baka naman pwede mong sabihin sa office mate mo na umuwi munang mag-isa. Sige, kausapin ko. Tatawagan kita pagkatapos. Okay. Thanks, mahal. Love you. I love you. Bye! Oh, 4:00 pa lang ah. Nanunundo ka na? Hindi. Nay, pwede bang ikaw munang mag-isang umuwi tonight? Maaga kasing nakabalik sa opisina si Ronald. Nagyayang lumabas. Ano? Bakit naman ura-urada? Hindi mo ako agad sinabihan. Hindi ako prepared. Hindi ko din naman kasi alam. Kakatawag lang din ni Ronald. Kaya nga, friend. Sabihan mo naman si Ronald na hindi pwede kapag naisipan niyang i-date ka, go na agad. Alam naman niyang may sumasabay sa'yo. Ayoko namang isipin na inconsiderate siya. You know what? Wag na lang. Kakausapin ko na lang si Ronald. Sasabihin ko sa weekend na lang kami lumabas. Mabuti pa nga. Oh, daanan na lang kita kapag uwian na. Hello, Hazel? Palabas na ako. Inaayos ko lang tong mga gamit ko. Ronald, I'm sorry. Ha? Bakit? Hindi ko maiwan si May. Anong hindi maiwan? Sasabihin mo lang naman na hindi muna kayo sabay uuwi tonight. Dahil sabay kayong uuwi ng boyfriend mo. Sinabi ko na nga. Okay, good. See you in a while. Hindi daw siya prepared. Ronald, napapagod na ako makipagdiskusyon kay May. Pwedeng sa weekend na lang tayo lumabas? Ang labo naman ng office mate mo, Hazel. Tayo pa talaga mag-a-adjust? Weekend na lang, Ronald. Please. Ano pa nga ba? Sige na. Bye. May, Oh, pwede bukas. Kontian mo lang yung spray ng pabango mo. Nahihilo ako eh. lagi naman ganito yung amoy ko. Gusto mo nga ang amoy ng pabango ko, di ba? Parang hindi ngayon. Nakakahilo. Basta bawasan mo bukas. Please. Okay, pero ang weird ha? Hazel, lunch na. Halika na. Antok na antok ako, May eh. Itutulog ko na lang. Sigurado ka? Oo. Kain ka na. Hazel, parang matamlay ka. Ano nangyari sa'yo? Parang mabigat ang pakiramdam ko. Hindi ko nga maintindihan kung bakit. Nakatulog ka naman ba ng mabuti kaninang lunch break? Oo. Nahiya nga ako. Kung hindi pa nagbukas sa mga ilaw, hindi pa ako magigising. Mabuti naman nakapagpahinga ka. Binilihan pala kita ng burger. Ito. Salamat. Ang baho naman ito. Uy, anong mabaho? Paborito natin yan ah. Pinadagdagan ko pa nga ng sibuyas kasi paborito mo. Ilayo mo sa akin, May, please.
Yung sibuyas, yung mabaho. Nasusuka ako. Ay, Hazel nawiwirduhan na talaga ako sa'yo. Pero mas nag-aalala ako kasi mula pagpasok natin, hindi ka pa kumakain. Kapag hindi bumuti ang pakiramdam ko, magpapatingin ako sa weekend. Hindi ko din maintindihan ang pakiramdam ko. Mabuti pa nga magpa-check up ka. Baka kung ano na yan. Ganda ng ngiti mo Magaling ka na? Alam ko na kung bakit ako laging nasusuka. Bakit? Buntis ako. Buntis ako, May. 3 weeks. Congratulations, Hazel! Oh, anong sabi ni Ronald? Gusto na nga magpakasal pero sabi ko, pagkapanganak ko na lang. Parang ang dami kong kailangan asikasuhin para sa bata. Hindi ko talaga priority ang pagpapakasal. Pag malaki-laki na tong bata, magpapapayat muna ako pagkapanganak para sexy na ako ulit. Hazel? May, nag-file ako ng indefinite leave. Kailangan ko daw magpahinga, sabi ng OB, para kumapit yung bata. Ha? Paano na ako? Kaya nga kita tinatawagan. Baka hintayin mo ako bukas. Hindi mo na ako papasok kaya hindi kita masusundo. Paano akong papasok at uuwi, Hazel? Commute. Sino naman kaya yan? Ang aga-aga? Sandali. Titingnan ko. Ako na. Maligo ka na at may pasok ka pa sa opisina. May? Ano yun? Ready na ba si Ronald? Si Ronald? Bakit? Oh, sasabay ako sa kanya pumasok. Ha? Idadaan niya lang ako sa opisina. May kotse naman siya, di ba? May naman. Siya naman kasi may kasalanan. Binuntis ka niya kaya wala akong masabayan papasok ng opisina. May, makakaalis ka na. Uy, Hindi ka pwedeng isabay ni Ronald. I'm sorry. Bye. Hazel! Uy! Ano ba? Pasabay kay Ronald! Uy! Dear love, kahit nakabalik na ako sa opisina, ay hindi ko na din inalok pa si May na sumabay sa akin. Tutal, hindi naman na kami nagpansinan mula nang pagsarahan ko siya ng pintuan. Dapat lang sa kanya, sadyang walang hiya ang taong makapal na mukha. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!